Hello, welcome ulit dito sa panibago nating video at kung panibagong viewers ka lang po, don't forget to like, share at subscribe na rin sa channel na to. Dahil sa kahirapan ng buhay sa ating bansa sa Pilipinas, marami pa rin mga Pilipino ang nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Karamihan sa mga ito ang mga Pilipino na nag a bilang isang domestic helper o kasambahay sa ibang bansa. Nasa kabila na halos araw-araw na walang tigil na balita tungkol sa mga OFW na inaabuso at sinasaktan kaliwat kana nating nakikita ito sa mga social media at television ang ilan ay nakukuhanan pa ng video sa mga pananakit sa kanila ng kanilang mga amo ang iba naman ay mga pasana lang sa katawan na naipapakita nila sa pang-aabuso sa kanila Masakit isipin sa mga senaryong ito na nangyayari sa mga kapwa nating OFW na kasambahay sa ibang bansa. Gumagawa ng paraan ang ating mga kababayan sa ibang bansa para makuhanan ng video ang mga pananakit sa kanila ng kanilang mga amo para maging malakas na ebidensya nila sa kanilang amo. Dito sa Middle East, kadalasan nangyayari yan sa mga kapwa nating OFW kasambahay. Sa video ito, matutunghayan natin ang isang aktual na video ng isang matandang Arabo na pinalo ng stick ang isang Pinay OFW kasambahay. Hindi naman nagpatalo si Kabayan at sinagot-sagot niya ang matandang Arabo. At isa pa, hindi niya ito tunay na amo. Kaya tali na tunghayan natin mga Kabayan ang aktual na video at kung ano talaga ang nangyari.

Wala yung nasisig. Wala rohanan ba Baba. Wala di ba ba lahat? Bastos ka, mabibata ka. Bastos ka. Wala yung kayo pinag-aralan. Napanood na natin ang actual video ni Kabayan na may nakasulat na caption na Pag ganito ang amo mo, mapapatay mo. Wala tayong mahagilap kung sino talaga si Kabayan pero natitiyak natin na siya ay nagtratrabaho sa Middle East dahil ang matandang babae ay isang Arabo. Sa video, mapapanood natin na galit na galit ang matandang babaeng Arabo na may dala pa itong mahabang stick. Pero sinagot-sagot naman ni Kabayan ang matanda. Sinabi niya na bastos ang matanda, pero salita ng salita pa rin ang matandang babaeng Arabo sa kanya na sinasabing pinapalinis si kabayan at pinapatapon ng basura. Pinapatahimik din si kabayan at sinasabing huwag magsalita. Pero sinabi ni kabayan na kung maganda ang ugali ng matanda, maganda din ang katulong niya. Hanggang pinalo ito ng stick si kabayan. At napaaray si Kabayan. Doon nagsisigaw na si Kabayan na bastos ang matanda. "Huwag kang maingay," sabi ng matanda. Pero hindi papipigil si Kabayan at sinisigaw niya na hindi siya ang kanyang amo. Salita pa rin ng salita ang matanda habang ito ay paalis. Pinagpiyastahan sa social media ang video ni Kabayan. Umabot ito sa libo-libong pag-likes at komento at pag-share. Ang ilan sa mga nagkomento sa video na sinasabing tama lang na sagot-sagutin niya ang matanda para hindi niya ipakita na mahina siya. Ngunit, ilan din ang nagsabi na huwag sagot-sagutin niya ang matanda. Halina't basahin natin ang mga komento ng mga netizen at mga kapwa nating OFW sa naturang video. Sabi nila, ang mali dito, hindi niya employer ang matanda. Ganon sila kaabusado. Ako nga, pag pumunta sa kabilang bahay, di ako nag-work kasi hindi ko sila employer. Alam niyo po, kung ipakita mo lang hanggang iyak ka lang, mas lalo kang apihin. Kaya laban lang kahit sa huli ng patak ng buhay natin dito. Same here, yung mom ng amo ko ganyan pero di niya ako sinasaktan dahil nilalabanan ko rin siya. Panlaban ko sa kanya haram at nakikita ni Allah ginagawa niya. Kung hindi niya amo yon, bakit andun siya sa bahay na yan? Tapos 5 days na yung basura. Hindi siya nag-work sa bahay. Makasuhan yan pag nagsumbong si Kabayan sa embassy dahil nananakit siya lalo na at hindi siya ang employer niya. Patuloy pa rin ang pagkalat sa video ni Kabayan at pagkomento ng ilang nakakapanood nito. Hindi natin alam kung ano talaga ang punot dolo sa nangyari. Ang alam at nakita lang natin na pinalo si Kabayan. At sigawan sila. Ang ganitong senaryo, ang pananakit sa mga kasambahay na OFW sa ibang bansa ay hindi maganda. Lalo na nakuha nang pa ito ng video na siyang malakas na ebidensya. Halos araw-araw ang ganitong pangyayari sa mga kasambahay na OFW sa Middle East na ang layunin lang naman ng mga OFW na magtrabaho at makapag-ipon para sa kanilang pamilya. So, hanggang doon lang po. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin sa video ito. Kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please don't forget to like, share, at subscribe na rin plus click the bell button. Importante po mga kabayan ang bell button para lagi po kayong update kapag may panibago tayong video tungkol sa mga OFW. OFW News, OFW Update, at mga OFW Dokumentary sa channel na to. Muli, ako po si Axel Vlog na nagsasabing ang buhay ng mga OFW sa ibang bansa ay napakahirap, lalo na kapag sila ay may mapang-abusong amo. Sa lahat ng mga kapwa ko OFW sa mang panig ng mundo, laban lang tayo kahit gaano kahirap maging isang OFW. Maraming salamat po.